si Poging Boboy. Boy, baka may shoutout ka, boy. Wala na. Wala na. Hanapin mo. Tatagpuan mo rin yan. Nasa ibang bansa daw, English speaking. Uy, namilipit, boy, ah. Ano yan? Mga ano yan? Alat-alat. Alan-alan. Kulit na to. Kulit. Tuyom. Wala. Tsaga-tsaga lang. Kung bubutra pang ilatag, ano din, mahina rin. Lambat. May SOS pa yan, maka 2 kilo dyan, di okay na. Paranday mo sa pupuling palmo. Wala. Sabi ko pa. Tayo. Ina, boy, ah. Daming tuyom, mga kaibigan. Tawag dito sa amin, tuyom. Tayom. Kinakain daw yan. Ayun, tahong. Pati tahong ano sa lambat, ah. Wala daw makain. Kumakapit sa lambat. Laki. Laki, ah. Big size. Big size na tahong. Daming sabihin. Angat mo, baka may laman. Ayan, oh, laki, oh. Laki taho. Sayang yan. Balita tayo maaari. Hindi, anod na yan. Lalaki. Pati tayo malalaki. Tayo lang. Bakit nakasagot? Walang ng tao. Ayos lang yan.
sa pangalawang latag, marami na. Ay, 1 kilo lang, 2 kilo sa panahon ngayong taglinaw. Eh, malaking bagay na yun. Mahal naman eh. At dinudurog mo yung bungkang. Tanggalin mo ano yan eh. Manipit. Ano ba tawag yan? Yung May basura. dakumo. Sarap yan, dakumo na yan. Yun, nakadali rin ang isa. Okay. Matigas ba? Oo. Okay yan. Good size yan, good size. Isa pa lang. Good size. Mahal naman sana. Medyo mahal ang alimasag ngayon, 200 ng kilo. 1 kilo, 200. Kaso talagang paghina talaga siya. Ganitong mga buwan, March hanggang ano to, hanggang May. Ay ito, taghina na to. Kaya yung mga mangingisda ngayon, tsaga-tsaga lang. Pambili lang ng ano, pang-araw-araw. Yun. Okay. Good. Very nice. Laki. Very nice. Bakit itong pasipit? Nasa ruwang pa lang, di masadukot-lugod sa taong. Ano wala? Nasa ruwang ang kasal. Uy! Wow, babae. Pwede na yan. Laki niyan. Pwede na to makasipit. Sakit. Hop! Yun! Okay! Good! Dagdag na yan. Para silag daya. Kunyan. Dakol? Masilag ada kunyan na. Yakpatsin da kunyan. Takas ko niyan. Mahapon niya ako din yung bakit yun. May mga dako. Yun! Okay! Tsamba na naman. Tsamba na naman yan! Okay. Okay! Another tsamba! Pachamba lang tayo ngayon, taghina eh. Nakakatuwa na pag mayroon kahit pa isa-isa. Pero nung mga nakaraan, ano, nakarang buwan, talaga na 15 kilos, 10 kilos. Ngayon. Ngayon, 1
1 kilo, 2 kilo. Ang gram. Yung gram. Hatiin mo, boy. Ayan mga kaibigan, hatiin ni Buboy. Ito itataya sa ibang lugar, sa ibang parte nitong mga tahungan. Kasi pag masyadong mahaba, pag ganitong taghina, malulula ka sa kabatak. Yan, naiwan yung kalahati. Babalikan natin sa sunod na taon. Lima ka din, boy, na makina. Ikot-ikot sa mga tahungan.
baka may alimasag na. Meron. Wow! Wow! Dalawa! Ayos! Dagdag income. Kahit mahina, nakakatuwa. May 2 piraso lang, nakakatuwa na. Naman yan. Sabi talaga. Sabit? Dala pati yung lambat. Pati lambat mo, dinadala mo na. May sabit, may sabit. Ay, nako, baka magsisid. Kala ko magsisisid ka na eh. Yun mga kaibigan, mahina talaga. Meron sana, kinain ng pupita. Kaya na po kita, sayang. Lagi na talaga ngayon. Kaya ito, siguro nakakaisang kilo pa lang kami titimpagin. Ito, kumahangin na naman. Mahalon. Kaya kayo paraan. Laki naman yan. Mahangin yan. Mabigat. Mabigat kasi na dito sa laot yan. Hindi naman mandaro sa may tabi. Nabati ko pala yung beses ko dyan sa Damam, Saudi Arabia. Ingat ka dyan. I love you. Meron, boy? Yun. Okay. Ibang yun ng alimasa. Yan, ibang klaseng alimasag yan, pula-pula. Violet. Ay, yan yung sinasabing yung red crabs. Yan mga kaibigan yung red crabs na tinatawag. Haba ng katawan. Dayo lang dito sa dagat namin yan, sa mga Pacific yan, sa Magallanes. Nakapasok siguro sa Ang Bukana. haba ng mata. Red crabs, mahal daw yan, boy. Ha? Mahal daw yung ganyang alimasag. No? Oo, red crabs yan eh. Mahaba pa lang sipit. Ibang klase alimasag ah. Kabuti na kamay ko ah. Yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Medyo mahina talaga, konti lang uli natin. Ayan, si Poging Boboy. Hoy! Ano, marami? Kaya kilo. Dalawang kilo. Yun, doon na tayo sa tabi magkita-kita. Eh mga kaibigan, dito na kami ni Boboy sa gilid. Medyo uwi na ako. Kasi si Boboy babalik pa siya sa laot kasi mayroon pa siyang 2 latag na na aangatin. Boy, pakita mo huli natin. Walang gatas yung anak ko. Ha? Walang gatas. May anak ka na. Mukhang posible yung boy ah. Tingnan natin. Mga pato yung huli namin. Yan mga kaibigan yung huli natin. Hindi lang no. Mga bato. Pwede na yan. Pwede na yan. Yun. Lalaki. Yan. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe mga kaibigan. Tsaka pakishare nyo na rin. Cowboy, baka may ka? Saka na. Meron na ulit. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless you all. Bye bye.